Hello! Welcome to my vlog. Ganito ko sa SM Uptown. Ay, SM Uptown. Thank you guys. 7,000 town. I basically miss guys. Shadow. Oo nga. Dito naman ako sa SM Town. Yes guys, thank you subscriber. Yes guys, malipit ako sa SM. Yes, please. Yes guys, tura guys. Malapit naman ako. Oh, yun o. Baho dito. Baho dito. May no, may basura dito. Oo nga. Yes. Yes, malamig po lang dito. Oh, ano, ang busad na naman. First yes, guys. Bumili na ako ng taho. Yes guys. Kuya, ilan ang taho mo? 50. Ha? 50, 40, 30, 20 na. 20 na lang. Ito ko. Take ko na ito. Napapalit ako ng taho. Yun, taho namin sa Cagayan de Oro. Wala pang bukas sa isang taon. O yun o, dito po.